Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon, sa araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng rain visor ng ating sasakyan. Ito yung rain visor ng sasakyan o tinatawag window rain guard. Ito malaki yung pinabang ko sa mga vendor. Pagkat yung iba ayaw nila na sarado, malamig, ayaw nila na aircon, gusto nila na is na hangin, gaya ng palo ng travel kung saan mga buong Pilipinas, lalo na sa mga probinsya, ay hindi na kailangan ng ito kasi malapit na doon gusto yung hangin dahil sa mga puno. Yun ang masarap kasi yung aircon hindi maganda yun sa katsugan. Ngayon, paano ito kakakit ang rain visor ng ating sasakyan? Kasi diba, maraming gusto maglagay ng rain visor kasi hindi nila alam kung paano yan kakakit o install. Kaya, bakit pa sila alam kaya kaya ito kaya lang diba? Nalaman ko na kaya isi-share. Kasi pag bumili ka ng rain visor, sama na kasi yung pag-i-install ng charges niya. Kaya kung gusto mong makasave, bilhin mo lang yung rain visor, tapos ito na paano gagawin? Unang gagawin natin, kasi kung sakyan natin maaalit, kaya itapos natin. So, litisin natin ang area ng lalagyan. Kaya, dito yan, litisin kailangan natin ng pagpunas. Kailangan hindi masyadong sa pag mo siya mag-dry. Punas ko sa hindi ko na kilala ko yan tapos ito kuha ka ng ibang drive ayan power issue para mabilis yan drive. Dali lang siya ito. Kapag alam na, kita na. Iwas continue sa atin. Sa hirap ng buhay na yun, siguraduhin, try talaga yun. Yung pagdikit niya, pag tagalan,
kaya nung hindi mo linis, pero ngayon ka po, ibig mo, naunang buwan lang, itong wingbanso, meron itong nakalagay na triple certificate. Ibig mo doon, kasya mo muna, sukat bago mo tagalin. Ito muna natin muna tanggalin sa taas. Tayo ulit ang pagkagal na lakas kumapit ko kasi naiibang namin. Lakas kumapit ko. Pinapawisan guys. Smart. Una sila yun. Ang talaga di ko alam ano ba yung nagabi ko, i-maintain ka po, i-explore ba, hindi ka pa lang sa isip-isip ng bilang ka. Huwag mong ilahin lahat ito. Para pag-tikip mo doon sa start, yung point niya, ilang lang. So, madali lang
madali lang kapit pala yung tendency. Kaya para siguradong hindi na masuka ng hangin. Madagdagan yung pupil-pulis sa organisasyon na yan. Itong isa, pero din gagawin natin. Sana tumulit, patay pangin. Talaga, so kaya kailangan mo rin na makuha kasi mataas. Gagawin, dito ka pa rin mag-alok na sa harap. Gaya sa kasi kung yung unang iniluto ko, pinaka napakadali lang po ilalagay. Kung hindi ko pa alam, dito ka pa. Kala ko nga, i-building screwdriver. Ilalagay na dito sa hindi may concept para kahit
pumili ka sa mga official. Sila kasi sama na yung charge. Baka bibili, makuha ka pa ng buka. Ikaw na gusto mo. Dali na, kung nangalo kayo, hindi siya mo yung kung ba ito, kami ko mas, mas, yan. Tapos, finalan mo na issue. Parang kaya, so muna. Paano? Dahil nabigyan kayo ng pamilya, abangan ko rin po sa susunod na video kung paano naman nilalagay ng iba ang source. Mga hindi pa naka-subscribe, mag-ito, subscribe, mag-ito. I-like mo. Hindi dito eh, papawisan kayo. Kaya, salamat sa inyo. Sundan mo pa channel. Yung channel ko, may next week. Nakapundan, hindi. Yung tayo kapakita kasi nakaba kayo. Kasi salamat po sa inyo. Paano? Taho.